Once again, panawagan lang po na nasa social physical distancing. Dapat po meter lang po. Okay. I would like to announce abong kay Boy Western Bar. Dito sa left side natin. Dito po po ang mga small category. Yes. Small packs. So ayan, so ito yung design nila dito sa Arco kapag papasok ka dito sa Aurora Mall. So ito, may mga iba't ibang gulay na sinasabit dati. So yung mga 1980s, 1970s, so ito, may mga gamit pa dito na yung mga bilaong. Ayan. So mastig lang, no, kung makikita natin. So kapag titignan natin malayuan, so ito yung Arco, yung design sa Arco na yan. So makikita natin yung Pamulinawin 2021. Yun naman yung design dun sa loob, sa malapit sa fountain. So tara ulit, tignan natin itong mga magagandang asong dinala dito sa Aurora Park.